Good day mga kapangga at idol ko rito sa Pangasinan. So today usapang bike to work tayo at my vlog number 2. Ang ating pag-usapan din ay yung mga common mistake ng mga beginner na kagaya natin na nagbabike to work or nagbabike going to the other place. Please don't forget to subscribe, like, comment, and tap notification bell para ma-update kayo sa ating mga future videos. Thank you to all 500 subscribers on my channel. For beginner mistake, number 1, incorrect saddle height. Dapat yung paa natin ay fully extended. Pag nakaupo tayo sa saddle natin, dapat naka-extend siya at para hindi tayo ma-injury yung ating tuhod at komportable tayo sa pagpadyak. Beginner mistake number 2, bad braking. Dapat anticipated natin yung mga pagbe-brake. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag nasa kalsada kayo, nakapokus tayo, di ba? Pero siyempre, hindi natin minsan maiiwasan. Pero huwag niyong basta isagad yung ating brake, pagbe-brake natin. Kalkulado natin yan dapat. Front and rear, sakto lang dapat yung pagpiga natin ng ating brake. Beginner mistake number 3, wear correct clothes. Dapat tama yung sinusuot nating damit. May nakikita nga ako nakapantalon pa. Minsan maong pa. Masakit sa tuhod yun pag nagpapadyak ka. Siyempre dapat tama din yung suot natin na damit pag tayo nagbabike. Meron namang shorts dyan na pwede naman na yun ang gamitin natin. Para hindi tayo mahirapan at komportable yung ating pagpadyak. What's up mga kapangga? At dito tayo ngayon sa Sete Venecia Road Extension. Manguhuli tayo ng mga kamote, mga hindi sumusunod sa tamang daan. Woo! Maaga na natin today, 6:45. Mas maaga tayo ngayon kasi kailangan sa trabaho. Another day for bike to work. Safe lang ang ating pagpadyak dito sa lalawigan ng Pangasinan. Wow, kambing. Yan, dito yung mga bilihan ng mga kambing. Paitang kambing, sinampalokang kambing. Yan, kung gusto nyo rito, maraming gusto dito. Itinda ng karne ng kambing. Yan. Akunan na. Jack the war. Woo! Woo! Ano mga kambing. Si kuya nagbabike to work pero niya, kahit man lang sana helmet meron silang suot. Safety headgear, protection sa ulo natin in case na magkaroon ng emergency, aksidente. Protektado yung ulo. Beginner mistake number 4, park your bike in a wrong way. Guys, marami kasing nagpa-park talaga ng bike is basta lang nila sinasandal yung bike nila sa pader, sa puno. Pero hindi nila alam na nasa-damage din yung kanilang doon, yung lalo na yung frame nila. Siyempre, pag sinandal mo yung frame yung bike mo, tas frame yung dinikit mo doon sa pader, hindi nagasgasan yung frame mo. Pwede naman yung saddle natin, yun ang ilagay natin. Then
maganda rin talaga lagi tayo may baon na lock para safe din yung ating bike. Beginner mistake number 5, poor bike maintenance. Marami talagang chance na talagang hindi natin napapansin o hindi natin na-check yung ating bike. So, kailangan lagi natin siyang na-maintain. Magkaroon tayo ng special attention, lalo na sa mga tires, sa brake. Lagi nating nilulube yung ating chain para sigurado na komportable tayo sa pagbabike natin at wala tayong magiging problema habang tayo ay nagbabike. Beginner mistake number 6, right gear shifting on your bike. Dahil sa baguhan pa tayo at hindi pa natin kabisado yung tamang pag-shift ng gear, mas maganda na pag-aralan muna natin kung ano ba yung dapat. Habang tayo nagbabike, ano ba yung dapat na isi-shift muna or bago ka magpalit, lalo na kung yung mga paahon, para komportable ka at hindi ka mahirapan. And then, hindi rin na masisira yung gear set ng bike mo. That is our tips for beginners, common mistakes that should be corrected to make our ride safe and comfortable. Thank you guys. Kalsada naman dito, sobrang luwag. Gusto nyo mag-bike to work, safe naman siya. Saan tayo sa gilid? Hindi naman tayo gilid na. Umit na ka di bagal natin dito eh. May mga sumasalubong, tingnan lang tayo sa ating kaliwa. Tayo'y titigil, parang di siya dumiretso. Baka may abutin nila tayo. Mga ganun sasakyan eh. Ganda ng gardening oh. Wow. Nauuso yung sa ano, mga gardening. Ayan o, dami lang bibenta. Mga gardening cactus. Ito na, isang kamote o. Babag sa kabilang side. Masalubong. Kuya, wala ka pang helmet. Masalubong pa. Patay tayo dyan. Mga nagbabike, isipin natin yung tama. Hindi naman para sa iyo. So your own safety. Kahit anong klase ng bike yan, basta nag-work siya, nasa kondisyon. Let's go yo. Mapapansin nyo lahat ng nakita natin today. At sila walang helmet eh. Ano ba ang helmet? Eh mura niyan eh. 500 siguro meron pa mabibili.
Master, pagpapalit ko sa malaki pang epekto sa'yo pagka minamalas ka, gumemplang ka. Sino mo sila kuya dito? Kompleto sila sa gear. Ganun, di ba? Malubong minor katong name ano tayo kumasalubong kaya minor ka agad. Laking truck, mauna na kayo. Wala ko sasabay sa inyo. Dito lang pala. Kakanan tayo. 3, 2. Kaliwa, tayo natin, okay. Yun, okay na. Pedritos. Hello. Morning, Mr. Bernal. Pinakagwapong gwardiya ng Pedritos.